Mayap, agat panapon po kay katamungan. Ngini pong umeta ng pagmulan, yung kay katamong kapag celebran, para king kapag mususyan, king ka-fiesta, ning kay katamong patulanan, king parokya, Santa Monica. Kambeda po rin kay katamong pansariling kapagnasan, para kaniting tipa novena misa. Iabetala po ding makatuki. Para king kapasalamatan daring Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, tingpong kay katamong Chapel Pastoral Councils, all mandated and religious organizations and movements, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joe and Rose Tolentino and family, Mr. and Mrs. Erwin Inventor and family, Grace and Rowena Paredes and family, Gutierrez and Cura family. Para King Aldo Kebaitan ng Rosalie Kagungun, at para karing special intentions dari Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rizalina Tolentino and family. At para king malagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Reverend Father Ray de la Cruz, at Norma Kiambao. At para naman karing kay katamong kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na ni Domingo Senior, Lizel, Domingo Junior, Macario, Crescencia para kinkayang 9 days, Jesus, Alberto Senior, Lorenzo, Rowena, kinkayang death anniversary, Ruben, Consuelo, Carlos, para kinkayang 40 days, Remy G, at Dingmaldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
Kilagining ipampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa sisilim, kay kaingan po. At pa po umpisa ng kay katamong siya mayaldo pa magsadya para king daratang ng piyesta ni kay katang patulunan, yapong Monica. Bayo ya po ka na ako ini, sa nyuting pamanipa ng nobena. Tuloy po king aldoyti at intangaganakan metong mo naman pong Santa, second patron saint daring Parian Centro. At ini po yapin ni Santa Clara de Montefalco, metong ya pong madre, religyoso, Santa Clara de Montefalco. At bangkata, abebetang matampangganap kaniting kapag masusyan, si Siyantala pareng kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakadulo, king apong Gino. Gino, ika, ing parating babye, king pamaglipat, ibat king dalundum, papunta king sala, ibat king pangayalipan, papunta king pengako mong kalayan. Gino, pakalulo. Gino, sinabi mo, ing kailangan keng mamatawad 70 okdong tiyapito. Kristo, pakalulo. Gino, iking sinagsag king danum ning dayat malat ding timbu, at king danum ning hordan, bayang merinan kalayan, ing kaya kang balayan. Gino, pakalulo. Ing Diyos, sa maipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Oy paming mayupaya, di nga mano, era asokdan, ingangganan ning lugod, para karetang mibait, king bayong biye kang Kristo Jesus. Yangat mo kaya sana lagpas karingangganan, tatakdan iting yato. Banketa malaya keng lugod, anti mo yung tuturo ng Kristo, at atuklasan mi ing tula ning kaya kang ligaya. Itiyadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at mag-ari kambe mo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning Josue. Nga ning Gino kang Josue, ngening aldoy ti, pagmulanda na kang parangalan, king akakit ning Israel, banabalura, nung makanano na kung akayabe Moises. Makanyad na ka namang akayabe. Yutos mo karing paring Magdala, king kabaning kasunduan, king katuklura king danum ning Hordan, talakad lang maraton malapit king pampang. Kanita nga ng Josue, karing memale ning Israel, lumapit kayo keni, at pakiramdaman nyo nung nanoing sabyaning Gino, kaya kayong Diyos. King kaya kayong panyulong, pihong itabi nala ring kananeo, akilalayo, king ing mabye Diyos, at yu busalyo, potang ing kabaning tipan ning Gino, ning mabilugayato, dalakita ning makauna kaya kayo, king Ordan. Kabud din talampakan daring paring Magdala, king kabaning Gino, ning mabilugayato, tuklula king gabun, kindanom ning hilog ning Ordan. Tuk nang mamagus ing danom ning Ordan, at ing danom amamagos pakuldas. Mitipon king metong alugal, king panibatana. Inyang lakwandane ring memalen ing kampo, banda lakita ning ilog ning Ordan. Mumunala ring paring Magdala, king kabaning tipan. Katuklo ring pari, king ilog, tinok ng mamagusing danum,
at mitipon iti keting maro yung dake, banda babo ning panibata ning ilog, tulid ning Adam. Ing syudad siping ning saretan. Ing dano mamamagos pababa papunta kin dagat, amete lubos siyang mikawani. At may kadalakit la, ring memalen malapit Jericho. Kabang dalakit la, king malanging gabon ding tao. Ding pari naman magdalalang kaban ning tipaning Gino. Makatalakad la king gabon na malangi. Libutad ning Ordan, angga king makadalakit langan ding tao. Ingamano ning Gino. Mipuriya ing Diyos. Inyang ing Israel, may kuya king Egypto, kanitang din palipi ng Jacob, likwan ding bansang dayuan, ing Uda, yang meging banal ng balen, ing Israel, yang meging sarili dang pibanjan. Inyang akit ning dayat malat ting timbo, tinipladlo, at ing ilog ning Ordan, tiknang na yung agos na, linundag laring bundok, anting tupang lalaki, at ting talimundok, anting beserong tupa. Dayat malat na nuing malyari kaya ko, bakit tinigpat ka? Ilog Ordan, bakit tignan mo, ingagos mo? Ika yung bundok, bakit may palundag kayong anting tupa? At ika yung talimundok, anting bisero ra. Nung eni damdaman niya si wala ing Gino, kayo sa magmasya sa puso. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Linapit si Pedro kang Jesus at kitang na Ginoo makatapilan kay patawaran in kapatad kong may kasala. Makatapitong ulit. Ali, makatapitong ulit. Nga nang may kibatesos. Nanepitong pulong okdong chapitu. Huling in kayarian ng Diyos, kawangis nening meto nga ari, ami balak manyingil king utang da kaya ring kayang ipus. Mapinanla pa mo ring ayaws na inyang detang ding metong karela, makyutang 10,000 pesos kaya. Anaya nga pamay din kaya king kayang utang. Inya inutos din kayang amo ing pisalireng anting metong alipan. Pati na yung kayang asawa ding anak da. Ating sabla ng piban dyan, bayang makapamayad utang. Sini Claudia,
ing ipos king harapaning kayang amo. Di na nyo kupong papong ditak apanabon, nga nang may kisabing mayap. At bayaranan da kayo king sablang utang ko. May lunusing ari kaya, nya pe patawad na kaya, ing utang na, at pe paboren ning meko. Dapat inyang kaluwal na nita mismong ipos sa ita, ang kasalubong ning metong karing kalupa ng ipos, ang makiutang 5 na pesos kaya. Kinuwelyo ne at sakane sa sakalan na batal. Nga nang sinabi, bayaran mo yung utang mo ka na ako. Sini Claudia, ing kalupa ng ipos, king harapan at may kisabi ang mayat. Dinan mo ko pang panahon at bayaranan da ka. Dapat ay may bisa, bagkus, pe pasukol ne hanggang iya makapamayad king utang na. Panakit da kaniti ring aliwang ipos, may nandaman la, nya mintala king ari at simbong da kaya ing sablang milyari. Ulinita, pe payaws ne ning ari ing ipos. Tao nga lang kwenta, nga nang sinabi. Pe patawaran da ka, king kabilugan mong utang ka na ako. Ulining may kisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang may kalunos, king kalupa mong ipos. Nung makanano ra kang kalunusan. Mi buhaya king muana ing ari, at pe pasukol na ing ipos, bayang magdusa, hanggang iya may kabayad king kabilugan, alagang inutang na. Nga nang may mupos esos, king pamagsalita na. Makanyan mo naman ing dapta ng ipayong at tsubanwa. Nung ing balang metong kaya kayo, ay abiyasang mamatawad manyaman, king lubna, king kayang kapatad. Kaya rin ang migsaritang Jesus, tungkol kareting bage, may koya Galilea, at mintaya king sakop ning Judea, king kangat ba ng pampang ning Jordan. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Magandang takip silim po ulit sa lahat. Kakaiba. First time ko po ito sa aking almost 35 years na pagkapare na mayroong misa bago simula ng mga nobina. Kaya hanggang ngayon po parang kinikilala ko pa rin ang parokya ng Santa Monica. Kasi dahil matanda na pong parokya ito, kahit 4 years na ako, going 5, marami pa akong di alam sa mga tradisyon at ugali ng parokya ng Santa Monica. Kaya patuloy yung pagkilala nitong parokya. Kahit kayo po siguro, no? Hanggang ngayon, kinikilala nyo pa ako bilang parish priest nyo. Kahit na magpa 5 years na ako. Like it or not, iniistima nyo pa rin ang aking mood. Dinadakip-dakip pa rin ang tunay kong pagkaugali bilang tao, bilang pare. At ako rin, ganyan. At sigurado po, siyempre, laging may adjustment. Laging dapat makapag-cope ka sa new situation, sa bagong hinaharapan. No? Di ko nga lang po alam kung aling mas mahirap. Yung kayo na mag-a-adjust sa pare o kaming pare na mag-a-adjust sa bagong destinasyon. Alin kayang mas mahirap, no? Pero kung titignan niyo po, alis kayo, isang ugali lang ang dadakpin nyo. Kami dadakpin namin lahat ng mga ugali na yan. Pakikisama namin lahat ng mga taong yan na iba-ibang pinanggagalingan sa buhay, pinagdadaanan sa buhay, nangyayari sa kanilang buhay, ugali ng bawat isa. No? At pwede po na, siyempre sa amin, no, mayroong mga loyal sa mga dati. Di ba? May loyal kay Among Ed, may loyal kay Among Larry, may loyal kay Among Hinko, may loyal kay Among Tony Bustos. Ganyan po yan. Ha? Lagi naman po ganyan. Meron namang nangangawit na sa kanilang parish priest. Gusto nang mapalitan. Agad-agad. Meron pong ganyan. No?
Normal lang yan. No? Siyempre, nasanay kayo sa ugali ng dati. Nasanay kayo sa dati. Tapos yung bago, hindi nyo type. No? Eri pong ganyan. No? At normal lang yan. No? Hahanapin yung dating ugali sa bago. No? That's normal. No? At kami rin naman po, ganyan. We have to adjust. Kasi iba yung ugali ng mga pinanggalingan namin parokya. Pagdating dito, siyempre, iba rin ang ugali. May pagkakapareho, pero like it or not, may pagkakaiba pa rin. No? Siyempre, iba yung story ng pinanggalingan. Iba rin ang istorya ng nililipatan. No? Normal lang po yan. No? Kaya, dito po sa ating unang pagbasa, pinalitan ni si Joshua, si Moises. Ilang taon namuno si Moises sa mga Israelita? Ilang taon? Meron bang makakapag-guess sa inyo? Ilang taong naging pinuno ng mga Israelita si Moises? Sinong makakasagot? 5 years? 10 years? Parang si Marcos, 21 years? 30 years? 40 years? 40 years. Kasi 40 years na naglakbay ang mga Israelita from Egypt to Promised Land. 40 years. Just imagine, yung mga pinanganak pa lang noon nang matay si Moises, 40 years. Doon pa lang nagsisimula ang buhay. Life begins at 40 sa kanila. No? Siya lang ang bukod tanging alam nilang pinuno ng Israel for 40 years. So, siguro, we just presuppose na nasanay ang mga Israelita sa ugali, sa style ng pamumuno ni Moises, sa charism ni Moises. Malamang marami siyang loyalista. Siguro meron ding dinastype sa kanya kasi baka nangangawit na tanda-tanda na nito, siya pa. Ba't wala nang naging kapalit? Pwede rin man ganyan. Pero for 40 years, I guess, mas maraming nagmamahal sa kanya. So, ibig sabihin, parang mahirap siyang palitan. Yung magiging kapalit niya, kakanin ng lupa. Kasi he has to adjust himself. At ang naging kapalit nga po niya, si Joshua. Ito si Joshua. Pero wala naman sinasabi ang Bible tungkol sa kung paano naghirap mag-adjust si Joshua bilang leader ng mga Israelita. Hindi rin sinasabi rito na nag-adjust yung mga Israelita kay Joshua. Ang nakasinasabi lang, pinaalalahanan ng Diyos si Joshua dahil siyang pumili sa kanya na maging tapat sa kanyang mga kautusan at kalooban and magpakatatag siya. Tibayan ang kanyang loob. So alis si Joshua, malinaw sa kanya, hindi niya gagayahin si Moises. Hindi niya tutularan si Moises. Kung ano yung estilo ni Moises, kung anong ugali ni Moises, hindi niya kailangan parisan at gayahin. Ang habilin sa kanang Diyos, manatili lang siyang tapat sa kanyang kautusan at kalooban. Hindi sa kalooban ni Moises, ugali ni Moises. And he will be good. Magpakatatag siya, magpakatibay. Kailangan lang maging tapat sa kalooban, kautusan ng Diyos. Yun ang tall order ni Yahweh sa kanya. At yung mga tao naman, dahil namatay na si Moises, madaling sinabi lang sa Bible na tinanggap nila si Joshua. Kung ano man ang ugali niya, kung iba man siya kay Moises, tinanggap nilang buo si Joshua bilang kahalili ni Moses. Dito nga po sa ating ebanghelyo, siya na ngayon ang namumuno sa Israel at siyang namuno sa Israel para tumawid papunta ng Promised Land nung lumipat sila sa Ilog Jordan. Ayan. Kaya siguro dito, hindi nahirapan mag-adjust si Joshua. Kasi Diyos din ang umakay sa kanya para makapag-cope
sa bagong sitwasyon na kanyang hinaharapan bilang pinuno ng Israel. At mga Israelita, di rin siguro, sa tulong at biyaya ng Diyos, tinulungan niya mag-adjust ito para matanggap ng buo ang bagong leader nila, si Joshua. Tayong lahat po ay pwedeng dumanas ng ganyan transition sa buhay natin. Mula sa dati, merong pagbabago. Actually po, yung ating santa ngayon, sa Santa Clara, Montefalco, malaki ring adjustment ang ginawa niyan. Do wala po dito sa ating libro yung kanyang liturgy. Pero si Santa Clara de Montefalco po, ayan, nagmadre siya, tertiary ang tawag, sa Franciscan. At doon, nadatna niya yung kanyang kapatid. So, dalawa silang madre. At ang kanyang kapatid, ang pinaka-abes sa kumbento. Nung mamatay ang kanyang ate, na kinalang pinaka-pinuno, siya yung pumalit. Si Santa Clara, pinalitan niya ang kanyang ate bilang pinuno nitong mga madre. Just imagine, hindi ba mahirap yon? Ang papalitan mo, ate mo. What if ang loyalty ng mga madre na kay ate niya? What if mas gusto nila yung kanyang ate kaysa sa kanya? So again, transition ito, pwedeng may adjustment. Mag-a-adjust yung mga madre sa bagong pinuno nilang sa katauhan ni Santa Clara. Si Clara naman mag-a-adjust kasi hindi siya dating pinuno, ngayon siyang mamumuno sa mga madre. At malamang, pikumparada lang. Mayroong comparison sa dalawa. Ay, yung ate mas mabait. Ay, yung ate mas magaling. Pwede pong ganyan eh. Para pong sa amin din mga pare, di ba? Pinagkukumpara rin nyo naman kami, di ba? So, kung ilang mga pari ng naglingkod sa bayan natin dito sa Mexico, pwedeng nakikita nyo ang kanya-kanya naming ugali. Ay, mas gusto namin si ganyan. Ay, si ganyan. Pwede yan. At kami pong mga pare, ako, tanggap ko naman yung ganyan, na may ring loyal sa mga dati. At kailangan niya na igalang. Mayroon talagang nagmamahal sa mga dati. At kailangan niya na pasalamatan. Salamat may nagmamahal sa aming mga pare. May nagmamahal sa mga dating mga paris priest. So si Santa Clara, ganyan po, malamang naranasan na yan. Pero yun nga po, dahil sa kanyang kabanalan, piety, asceticism, prayerful life, ayan, naging mabuti siyang pinuno nitong mga madre. At ito nga po, tinatangal natin siya ngayon bilang isang santa. So tayo rin po, tignan niyo sa inyong sariling buhay, kung paanong sa isang sitwasyon, bigla-bigla nag-iba. At pwedeng malaking adjustment, pagkukup ng inyong sarili sa bagong sitwasyon. Siguro, pag nag-asawa ka, dati, binata, dalaga, bigla ngayon mayroong kakasama sa buhay. Like it or not, there will be adjustment. There is transition from being single to married. At ako, kung naniniwala, kaya gusto ko po, dapat pag nag-asawa, pasukan natin yung sakramento ng kasal. Kasi sa ganyang buhay, wala na pag palit ng estado sa buhay, we need God's grace to become successful. At hindi lang successful, kundi effective sa ating buhay. Bilang magulang kaya, bilang asawa kaya. At naniniwala ko kung anong ginawa ng Panginoon kay Moises, kay Joshua, sa mga Israelita, para mas maging maganda ang transition period nila. Ganon din sa buhay may asawa. Na pag nag-asawa, naway magandang transition nila pag-a-adjust sa buhay may asawa. Siyempre po, kayo mga may asawa, may nauuna sa inyo na kinukuha ni Lord. Paano? Pag iniwanan ka ng mister mo, ng misis mo, kinuha na ni Lord.
Again, that is a transition in life. Kung paano kang mag-a-adjust sa bagong sitwasyon, sa bagong kalagayan mo. O kaya, kahit hindi man kinuha ni Lord ang asawa, yun naman mga anak mo, malalaki na. At ngayon, mayroon silang kani-kanilang buhay. May kanya-kanyang pamilya. At ikaw na nanay, na tatay, nandoon sa bahay, parang hindi na pinapansin ng mga anak. Hindi na inuuwian ng mga anak. Kaya kung minsan yung mga nanay, tatay, nagtatampo, nakalimutan na ako ng aking mga anak. Hindi na ako napapansin. Hindi naman naalala kahit birthday ko. Ang ganyan. Pwede pong ganyan. Pwedeng mangyari kasi in transition, na yung mga anak mo may kanya-kanya ng buhay. At dito rin po, kailangan hayaan nating akayin tayo ng Panginoon tungo sa bagong sitwasyon. Whether nabiyuda ka, nabiyudo ko, o kaya naman yan, balik kayo sa dati kayong mag-asawa, wala yung mga anak nyo, kayo namang dalawa sa bahay. Still, that is the transition in life. At naniniwala tayo, patuloy tayong inaakay ng Diyos tungo sa bagong kalagayan. Ika nga, we have to move on. Hindi tayo dapat may stuck sa isang sitwasyon lamang. Hindi tayo pwedeng may stuck sa nakaraan. Life must go on. Kaya kahit wala pa kayong asawa, kung nag-break up kayong mag-boyfriend, mag-jowa, huwag ba kayong magpakamatay? Huwag naman kayong sobrang panghinaan ng loob. Kasi talagang pwedeng mangyaring ganyan. Pero hindi ibig sabihin tapos ng lahat-lahat. Na it's the end of the world for you. Kahit na ikaw ay nabagsak sa pag-aaral, that's not the end of the world. Kuminsan may ganyan tayong dapat pagdaanan para lang mailagay tayo ng Panginoon sa bagong mas magandang buhay. So we have to keep on allowing the Lord to take us where He wants us to be in life. Dito po sa ating ebanghelyo, ito, pag tayo'y sinaktan, pag mayroong nagkasala sa atin, sapat na ba yung 2 beses tayong magpatawad? O 3 beses? No. Sabi ng Panginoon, hindi. 70 times 7. Kailangan walang katapusan ng pagpapatawad. At alam niyo ang punto ng Panginoon dito? Ang pinupunto lang niya, pag ikaw ay nasaktan ng ninuman, huwag mong hayaan manatili ang hinanakit sa iyong kalooban. You have to move on by forgiving. Huwag mong hayaang maging mabulok ang sama ng loob dito. Life must go on. Na hindi sa tuwing maalala mo, nanggigigil ka sa galit. Ano pong ganyan, di ba? Sa tuwing maalala mo yung ginawa sa'yo, napapamura ka . Kaya ito sabi ng Panginoon, if you forgive 70 times 7. Para inaakay tayo ng Panginoon to move on. At yung pagmumuo niyan by forgiving those who offended us. Patawaran natin sila. At ang buhay natin ay magpapatuloy sa paglalakbay dito sa mundo. Pero pag hindi tayo nagpatawad, para tayong nai-stuck doon sa lugar lang yon. Parang nandoon lang tayo. Para bagang kung naglalakbay tayo, nasirahan tayo na sasakyan, andun lang tayo.
Kung maglalakbay ka, gusto mo bang nandun na lang? Ayaw mo bang makarating doon sa iyong pupuntahan? Sa parang ganyan tayo, pag tayo may hinanakit, may tampo, may galit sa puso natin, para tayong isang sasakyan na naplatan, may nasiraan, nandun ka na lang. So para magpatuloy ang paglalakbay natin, pagpapatawad, and we can move on easily, and life would go on. Hanggang sa makarating natin ng tunay nating kahantungan, ang mapayapa, masaya, maligayang buhay. The promised land. Dito si Joshua, and they were able to enter the promised land. So tayong lahat po, huwag niyong kalimutan yan. Sa buhay natin, mayroong mga transitions, mayroong mga pagbabago. Paglilipat mula sa isang sitwasyon tungo sa bago. Let us allow God to take us, to lead us sa mga bagong sitwasyon, sa mga bagong gusto nating marating, kung saan mas maganda, mapayapa ang buhay natin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pintimang kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa mga pagbabago sa ating buhay, sa mga bagong kaganapan, sa mga bagong sitwasyon o kalagayan. Siyang tumutulong sa atin para tayo makapag-cope at makapag-adjust. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, ituro mo kaming maralas mamatawad. Para ka ring obispo at pari, parati at matulalasan ng magsilbi ka ring tao, para king pangapatawad ding karelang kasalanan, king lagyo ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring talapamilatan ka ring bansa, ayagyag dosa ng may pamatawad, at ayaregla ing karelang piyamanwan, king payapang paralan, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring may sugat a kapanandaman, akwara sanang aranasan ing atinyang migit atula, ing babye kapatawaran, kesa king mi patawaran, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katangan, mi kasikan ng tasalob at kapakubbaban, bangawa king mumo ng takbang, papunta king pamamatawad, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ipa, maralas, antiwaring makina, ulit-ulitan mi, ing ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Iti sanang panalangin, maging metong yang katutuan, king aldodoming pamibiyebye. Iti nga na dun mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, balikdan mesa ng mitmong lugod, iting kay kaming kasuyuan, tanggapan mo reting ayin, adaralami, at sapan mo keng sumulong king lugod Kristiyano. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ng ginu, manatili ake kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos, king alangang gadabos mayupaya, king lugod kay kayang nilanganing tao, at inyang mga ituli diyang may parusan, king kay kang pakalulo kay kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na ring anghel ding sablang koro ning banwa, mitmong kapag mula ng sasambarapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantareng mipnong tula, indalit ning kay kang ligaya, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kung anat ka na niya. Itiging ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning karis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining karis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung karis yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran na ring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyubli na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo keka. Mapang babaeng pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman ding kapatad ming, pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang may yango na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye lang hangga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kay malamong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutuka gumning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Mapamintog ang amahan tala pangabos at miyubog kimbanan ng aral na tamang ngayon mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapang abos.
O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianan ni kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ing mikakapatad, masyata mga ining ipupugayang kapayapan, kapayapan kaya kayo nga. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, na milalako king kasalanan ng yato, nuantang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng apunan. Ginoo ek matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmeng naman mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibalik na kesa ng iba't king pami kasala, ning makakayap mong lugod, at papanatilya na kami king dalan, painturo keka. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok ka pa mo po sa guli. Sandali lang po. So bukas pa lang po magsisimula ang Novena Mass. No? So ito, ibang rito itong ginawa natin ngayon na parang pagbaba ng mga Novena Masses. Yung first guest priest po natin bukas ay pinakabatang pari yata ngayon, no? Si Father Christian Ray D. Kayanan. No? Taga-Bacolor, si Father Christian. So, isa pong guest priest natin. So, 6 p.m. pa rin po yung misa. Bago yon ay yung Novena. Pero siyempre po, wala muna tayong mga misang umaga niyan. Sa yung daily masses natin na 6:30, wala muna to give way dito sa mga Novena masses natin. Okay? At siyempre po, by Monday, August 21, sasalubungin po natin ang patroness ng ating dalawigan, Kapampangan, no? Ang banal na image ng Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Bandang alas 7 ng umaga dito po sa may Tete Batu sa may Parian. Kaya in connection po dito, siyempre po para paghandaan pa rin itong malaking okasyon natin sa ating parokya, kaya nandito po yung mga memorabilia para sa madalang na pangyayaring ito sa ating parokya. Ito po ang frame ng Birhen de los Remedios. Mura lang po, 1,200 pesos lang. No? Pero kung gusto niyo magbigay ng 1,500, okay lang. Hindi kayo mapigilan sa 1,500. Pero ito pa yung 1,200. No? At yung pong mas mura, ito 1 million. Ito po ay 100 pesos lang. Ilagay niyo po sa inyong mga bakod. No? Bilang pakikilahok, pakikisa sa taong ito ng Dalo Parokya ng Mahal na Birheng Maria kasama sa Santo Cristo del Perdon. Ilagay niyo po sa ito sa inyong mga bakod. Kahit di po kayo dadaanan ng prosesyon bilang pakikisa at bilang ito, para hindi makalimutan tong event na to. No? Ito po yung memorabilia. So 100 pesos lang po ito. Yung pong mga kikitain nito, siyempre may kita, doon din po pupunta sa lahat ng activities natin habang nandito ang Mahal na Birhen. Pag may sumobra po, sasama rin ng Birhen ang mga pondong nalikom o na save. Yung mga sobra po, yan po ipagsasama ng ating Archdiocese at magpuputap po ng isang mission parish doon sa Villa Maria sa Porac para sa mga katutubo nating kapatid. No, kaya sana po maging generous tayo sa pagdalaw ito ng Mahal na Birhen at tunay pang bumuhas ang biyaya sa ating parokya at sa bawat pamilya. Okay, kaya feel free magbigay kung ano man po, whether cash or in kind, habang nandito po itong banal na mga images na ating pinaparangalan. No? Pwede po kayong magluto ng lelot, manok, o kaya sopas, dalhin nyo na lang dito. No? Para sa mga pilgrims na pupunta, dadalaw dito. Pwede rin po kayong magbigay ng cash. Ipunta lang po kayo sa office para sa habang ating ginaganap itong malaking okasyon ng pagdalaw ng Mahal na Birhen at Santo Cristo del Perdon dito sa ating parokya. Okay, so maraming salamat po. Naway maging magan sa inyo ang makibahagi, magpatak-patak dito sa malaking okasyon po natin para sa parating na pista natin. Okay. So thank you. Magsitayo pong lahat para sa huling bendisyon, the final blessing. Hingin manatili kayo at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng iluguran ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat in Diyos. Nakal po salamat, bengin ng Diyos, kaya kaingan magandang gabi po, maraming salamat sa lahat.